nasa sala, unya nagtapis, o tuwalya. Nagtagoy-tagoy nasa sala, unya nagtapis, o tuwalya. Daghang salamat sa request. I love you all. Pag-like, pag-share, itawon sa among mga ginagawa ka video din sa bukod na nila. Malaking tulong niyo isang like at isang share. Huwag niyong pulubitan. Don't forget. Salamat sa iyong suporta kay Biloy and Biboy mga idol. Share and like na! I love you kanunay. Bye-bye. Chat ni Ma'am Los o ni Ma'am Lilia.